Welcome to my live, KBR TV. Ngayon guys, nandito po tayo ngayon sa Ariman, sementeryo ng Ariman, kung saan nandito po nakalibing ang nanay ng kaibigan ko. Ayan po, nandiyan po. Nandito po kami para magpa-lettering or magpalinis ng puntod. Ayan po. Ito po ay isa sa mga sementeryo ng Gubat. Ayan po. Sa Ariman. Ayan. Meron naman pong isang Camposanto, ang tawag doon. Camposanto, sementeryo din siya doon sa may Aguinaldo. Yan. Pupuntahan din natin mamaya yung guys. So ngayon, nandito tayo para maghanap ng maglilinis or maglilittering. Ayan. Mukhang pamilyar nga. Pura pasingkot naman yun. Yung kaibigan natin, no? Si Hello. Ricky, ano masabi mo sa aking vlog? Number 1. Ayun, ayan, kaibigan ko yan dito. Ano? Galing kami dun sa puntod ng nanay niya. Ngayon ay dito naman tayo naghahanap tayo ng magpipintura or maglilinis, maglilettering. Ano si Janet? Yeah, mag-love shoutout sa inyo dyan. Maraming salamat guys sa pagpunta guys. Nandito kami ngayon para maglinis ng puntod. Ayan guys. Dito kami sa sementeryo ng Ariman. Punta tayo doon. Pupunta kami doon sa kaibigan ng... Yun na si Janet? Doon? Ako, pati ko yun. Ay. Ayan, pupunta raw natin si Janet. Puno! Armino! Dito, sa may harang sa timpul. Kiskisan lang na. Tuloy ito, duwa din yung take din. May camera si sir. Ayan. Kalay po tayo, sir. Ay, ino ba ko rin? Ay, Ayan. Live tayo na. Ayan si Janet daw. Janet daw to. Hello. Hello. Ayan, nasa live tayo sa KBR TV. Ayan, sila po yung nakuha ni Ricky na maglilinis. Oo, sige, sir. Magbado ko muna. Lalimbihan na yan ito. Ano, gold. Ha? Gold. Kung mga, gunalo din sa ano. Liha, may liha ka? Liha mo. Ayan. Yung kaibigan ni Ricky. Mga kaibigan mo yan? Kilala mo din yan? Mga... ano po. Dati kong katulong yun. Babae. Doon sa ano? Sa Manila. Bagat ka mo din eh. Aram mo din tagad din siya. Oo. Ayun, nagbihis lang yung ating taga-linis, taga-pintura or magli-lettering pa yata yan. Ayan po, nakatapat po tayo. Kung napapansin nyo sa dito, Nicho eh. sa may nicho, walang problema, may CR na tayo. Ayun oh. Ayun guys. Ayan. Saan kayo nakakakita ng sementeryo na may CR? Ayun oh. $300 silang bayad. Ermino no, kuya. Nakira no. Ito, Ermino. Ayan, pupunta. Uy, Uy, ano yun? Ano ito? kahit lang na ano. Napatid ka, oh. Ayan guys, pupunta na tayo dun sa... Ay, wala ka na dito kanina. Inhapti ka. Ay, natawin niyo. Iba na nagtrabaho. Ayan po, Ha? punta na kami sa puntod. Maglilinis na. Ano na lang mo dara? Ha?
yan ang pali. Yun ang palitering down. Awat pa yan. Yung mga bata nagle-lettering. Oo, yan o. Astig, Anak ko yan ah. o, anak ko. Yung nagsusulat. Oo. Oo, ano. Ayun, may tinatapos pa sila. Ayun o. Nandito guys, nandito tayo sa ano. Nag-ano sila guys. Nag-lettering sila. Ng mga puntod. Ang litering lang pa lang. Ayan. Ay, nang bata mo. Dapat pinungkit. Awat na yun, yan lang yung sinili. Nakadagharas ang mga. Itong barkada ko, RG. Ah, nakalinis sa ano. Arkit ka para di po. Doon ang nakawa kanina. Ano, makatala kita? Oo. Ano? Hindi na kita maagi na ho. Ah, dyan lang. Nandyan lang. Ito yun, may Chinese temple. Ah. Ayan, pupunta tayo guys doon sa may Chinese temple. Buti daw. mainit. Ayan o, init. Ayan si Ricky, tropa ko yan. Ayan, yan yung best friend ko dito sa, pag nauwi ako dito sa Bicol, talagang pinupunta. So, nandito, sinama niya ako dito ngayon sa sementeryo ng Ariman para puntahan yung puntod ng nanay niya. Ayan. At pupunta kami dun sa kaibigan ng asawa niya. Papalitiring, tama ba? Ayan, punta tayo sa... Ayan po. Ito yung nanay ni Ricky. Kabuhat na yun. Magaling nga ni kayo nag-ano na niya ha. Oo. Ganyan ako talaga kailangan. Yaw! Ayan, pupunta tayo guys doon sa isa pang kaibigan ng asawa niya. Magpipintura. Ngayon guys, napakainit naman ang panahon ngayon guys. Kahapon, grabe. Kararating ko lang kahapon dito guys. Muntik pa kami madisgrasya dun sa dinaanan namin na lubak kami. Tumalon yung bus namin. Sa awa ng Diyos, nakarating naman kami. Sinalubong namin yung bagyo kahapon. Salamat sa Diyos, nakarating. Ayan guys. Masukal dito. Medyo okay naman na kasi nalinis na. Tabi-tabi po, makikiraan lang. Sensya na kayo. Makikiraan lang. Makikiraan. Ayan. Sa kabila pa pala. Diyan siya na, makikirahan. Ayan, mapapansin nyo guys, mayroon dito sila para maglinis.
Ano yan? Leticia. Leticia Ermino. Ang asawa sun dati, sa JB Line, aksidente, bangga. Ah, 2016. Hindi, kaya na namin yun ang paghali namin din yun, kaya na namin yun. Kaya lang, grabe mo yun. Pag naguran, yan. Wala akong tapayong na. Wala dito kayo muli ni. Tanong ka. Tampaso. Oo. Abay nga na inanduwa. Magkano na kaya ang ano? Magpapalinis din ako dun sa ano. Mabalik ako doon ha. Dito lang makatong-katong ka mo. Ayan, inumpisa na lang guys ang paglinis. Puro ako na kutap. Payong dyan eh. Kayo, bulik. Ito, basta ka. Kura payong. Gold ya, Kuya Ricky, gold. Ha? Wala ka mo. Kura ano. Basta. Balik tilingan yung. Yan, gold. Gold dyan. May gold man yun dati oh. Gold. Gold. Red out. Black ha. Lagyan ng gold. Zero. Gold. Ayan, inumpisa na guys maglinis. May ano na yun, silyado na yun. May silyo yun. Naut. Maraming pakali. Madali ka mo sa mga puti mo ha. Makapagplit. Luwi ka mo. Yan. Mau yun o. Kalibog. Ilak yun. Yan. Mau yun o. Nakupo na para kayo pinakali. Isang dagan na. Nakabusog ako na lang. Kaya Gusto ka mo sa paso. Muna ka na ganit yun pa yung. Makuha ko tayo. Ay. Balik. Katong ko nakalang ka mo dun ha. Oo. Baka may tubig. Hindi ka ka tubig din. Ay, ano yun, may hose. Ay, ito may May leak? leak oh. Oh, balik itig niya lang. Nawasan. May leak oh, sayang. Dapat sunin. Ayun, balik tayo doon guys. Balik tayo doon. Nakakuha raw ng payong. Napakainit. Kanina pa ako yung hanap dito. Sabi ko, ay na daw. Hindi. Sana ba yung Kuya Ricky? Ano? Ha? Pinturahan ng San Vitringan. Rin naman. So, Magkano ng ano ngayon sa ang singilan sa lettering? 100. Ah, doon ako sa kabila eh. Magpapalinis din ako sa kabila. Kabila, Kuya. Campo Santo. Baka bawal dun outside here. Ay, dara ka man. Aw, bit-bit mo man ako, Kuya. Eh, wala man ako motor. Aw. Si Regan may motor, hindi kita kasya doon. Maghahanap na lang ako doon. Magkano lang ako kay maraway dito sa mga naglilinis ko. Okay lang sana kung may tricycle kita, di kuhanin na kita. Kuha ko tayo, Kuya Ricky. Yan eh. Buti hindi naglalag. Ay grabe ngayon, napakainit naman ngayon. Manila. Manila. Ayan, kumusta ka dyan sa Maynila? Mainit ba dyan? O maulan pa rin? Dito sa Bicol, sa Gubat, Sorsogon. Ayan. Hindi kita. Babalik ako dun ha. Ay. Ayan, marami pong naglilinis ng buntod. Tapos,
Hi vlog. Welcome to my guys. Hi vlog! Ayan, kumusta kayo dyan? Kumusta kayo dyan? Ay, boss, buhay natin ngayon. Ayan, oh. Shut down! Shout down. Shout out, shout out. Ba-shout! Sir, ano pa pangalang vlogs nyo? Ayan kay BRTV. Hi vlog! TV. Hi vlog! Welcome to my guys! Sige, sige, sige. Salamat sa pamir din ngayon. Sir, salamat. Hindi, ano to, sticker. Sticker! Ano po pamir? Magpapasuporta lang ako, kayo naman. Wala pa akong ano, kita. Shout out sa KBR TV! Ayan, oh, ayan. Oh. Isa ko sa bayan sa Impilay. Oo, pag monetize na ako, pag may sahod na ako, babalik ako. Taga saan po boss? Taga din? Taga Manila. Manila? Oo. Pero Bicolano ka. Oo, maman. Taga ano ako, taga TV. Diaz sa palengke, sa may palengke sa Gubat. Diaz. KBR TV ay subscribe na kaya doon. Ayan, sa YouTube. Ano mo yun ha? Ano mo? Oo, ipopost to. Siyempre, upload to. Baka ano kami i-edit. Yan yun. Hindi, walang edit to. Live to eh. Kami man ang gwapo doon nakakakamo. Oo, yan, sinabi mo yan. Discover tayo. Discover channel. Sinabi mo yan eh. Oo. Sige, shoutout mo, mga tropa mo. Shoutout sa mga taga-Hope. Yan, Hope. Gwapo dyan sa... Pinakagwapo, ikaw na yun eh. Kahit dinasok na namin, kahit pagiging supporterero. Hirap ng buhay. Ayan, sisipag nila, talaga naman. Ganun tayo mga Pinoy eh. Ayan, maraming salamat po na. Oo, ingat kayo, ingat para makarami. Salamat. Ayan. Dito tayo. Asan na yung kasama ko? Ayun. Ano ito, ipapalinis mo rin? Ricky, papalinis mo rin? Ito yung puntod ng nanay ni Ricky. So ayan, napalinis niya na kanina. Tapos papipinturahan yung gilid siguro. Ayan. Tapos paliliteringan mo pa ta? Littering. O ayan, nalilitering pa siya. So pagtapos nito guys, pupunta naman tayo sa isang sementeryo. Doon naman naka ano yung aking mga magulang kapatid nandun din. Punta natin yung guys. So ano pre? Ano? Sabihan ko muna. Stay muna tayo dito. Staksyonan ko. May stakasyon. Doon sa kabila? Pag maaga ito din Okay. Kaya... Ipakaskas ko yun mo. Ay oo, lilinisin yan. Ayan, dito muna tayo sa lilim. Grabe. Malaw yung pagka pulugong. Nagbitak-bitak na nga yung ano. Pulugong. Ampaw. Palinis mo na rin yung gilid. Alam mo yan. May unti niya. May unti niya. Hindi, may unti niya. Magkano mabili nyo ng lote na yan? Pwede nyo nang pabubungan yan no? Ay lang, habo ako san, may sugat sunong kay istorbo din yun. Doon butang may mga pagkaon doon, pwede mo butang mo. May yung kadon sin pwede mo butang doon lamisa doon. Ang bala ko kung tent lang, may look, hindi din nila. Oo. Tapos, Salpak na lang. Para pagkakanhin din eh. Salpak. Salpak. Pwede yun. Oo. Kay, dili man din inaawat ang mga simento din, bra na purtok. Panahal rin sa dagat baga. Sa dagat. Siyempre, ang tendency ng hangin. Papasok sa loob. Maalat yun eh. Maalat din. Oo, ayan. Nandito lang pala tayo sa malapit tayo sa dagat. Hindi yan, dagat yan. Dagat ng Ariman. Ayan. So ayan, kung mapapansin nyo, mayroon isang doon, parang bahay na talaga. May terrace na siya, may hagdan. Wala ka rin, Stepona yun. Stepona, sinong Stepona? Si... Joseph? Wala ka rin, Joseph. Wala na ako yun. Hindi ba din yung bandang lubong? Wala din ko na. Wala din eh. Wala na ako yun. Hindi ko lang harap.
Doon mo ang pangaran doon. Eh, may taas pa yun. May baba, may taas. Na ano? Tingnan natin. Ay, pupunta tayo doon guys sa Muna maganda. yun. Mauna yun. Ilang mo na lang. Pangaran sa to. Fred? Oo. Ako doon, oh. Ayan guys, silipin natin ang tingnan ko nga ito. Sa mga Estipona ba to? Estipona? Ay, Figueras, hindi. Hindi, mga Figueras. Oo. Mga Figueras pala yun. Hindi Estipona eh. Paupo muna. Labas ang kolesterol. Grabe, init oh. Pag nagbablog ako, naglulong sleeve ako doon sa Dolomite. Napapanood mo yung Dolomite Beach ko? Naglulong sleeve ako doon. Kasi mainit. nagja-jacket ako, grabe, sunog ka doon. Ayan, dito sa harapan natin may nagpapagawa ng ng nilagyan nila ng anong tawag doon? Slab. Ayun, para mayroon silang silungan. Uy, wala sa stand yata. Saan ba stand dito? Nandito muna tayo sa lilim guys. Ayan, shoutout nga pala sa lahat ng pumunta dyan, bumisita sa aking live. Maraming salamat guys. Nag-love shoutout sa inyo. Tsahin yun. Mama? Ni Ate Carol. Ay, napasugod ako kay. Napasugod na kaya ang textin niya na ako ng hutang ko. Sinunod kami sa tubig. Diin. Sinulod saan? Sa may nanas. Kagar ko kamay na. Hilak ko kabaso. Sinulod saan ano? Balot? Balot? Dili ka siguro. Bakit may nauto na to gripo? Maon siguro. Kaya dito man lang sa kanila lang. Ano talaga ano, siguro ba ako anin agihan yun sa sabang. Bakit? O kasi nalagay pa kami. Surot-surot. Mao, Sabang. Pasugod ako. Ay, braso, kadara niya sa pinura. Ang pangkas. Ano yan ang text? Baldado sila ng asawa ka. Ah, Susuwa sa balas. oo. Sa kay Lola Sayong ba? May entrance? Oh, may yun nata. May nata. Nag-ano ba doon? Ano vlogger to? Nagpapablog sila. Oh, pwede. Oh. Free naman. Din yung balay nila? Dito. Ini, dapat ini, pinahawang ko na ini sa ano, kaagi na nila. Hmm. Grabe na uran.
Sabi ko, Tinigil mo. oh, wala pa ka, littering niya, palitin lang. Ano yung Ay, tubo na ulit oh. Hindi mo na pa sisimentoin yun? Direk. Paano kung pasimintong mo ini? Ano? Bibitak-bitak. Diri. Mapasong lalo. Ah, Pasong lalo. Di pa nga tapos ini. Oh, pero paano ko naman ini pagka nagkasugad ako bakit eh. Patupag ko naman yun. Pero ini, mau na ini. Ipapaano na lang ini. Tanga na lang. kinis. Oh, Lagay ng tile. ini granite ini. Granite ini. Oo. Mahal ulit ang granite na buo baga. Hmm. Meron mo. Asa imo, hawanan mo dito. Sa apartment yan to. Oh, wala man sinhawanan doon. Literingan mo yan to. Palittering lang or... Bulipira daw dito, ang literingan daw dito. Hindi ko nga aram. Sabi niya, di ba, lettering 100 Oo, lang? ang gatos din eh. Eh dito, pakabutin sa balog. Eh, mamanglo dito, iba man. Ay, di pwede yun. Sa... Tuluman yan to. Ha? Tuluman. Mga 50 lang ha. Hindi ko lasing binta, Jack. Ay, kung sa lettering lang. Dali mo lang pag-lettering suno. Kumarap ka na. Oo, susundan lang ha. Diri! May yung kasi ano? Para mo suno. Tapos, pahiran mo si thinner. Yun na yun doon. Oo? Oo, madali lang doon. Basta may thinner. Gaganon mo lang? Pinturahan mo muna. Tapos, pahidan mo. Thinner. Hindi bang talabang nito si, pinagin ng president? Sino? Si Garbida. Ito na blue. Ito na blue na tiles. Ah. Yung primuhong kumain ito, pinadilmahan yung piyat ko. Oo. Hindi ko na. Doon sa Bulacau. Simpo. May palitin ko lang eh. Mato na kita? Ikaw? Ha? Hindi, nasabihan mo na ba? May palitin dito. Awan, hindi. Ayan, mag-end na ako guys. Pupunta tayo sa kabila. Ayan. Maraming salamat guys. Punta tayo sa kabila guys.